What's up? Ryan's back for another vlog. Perfect. So, ngayon, guys, nakatanggap na naman ako again coming from mail. It's the, nakikita nyo. Yes. Oh, sige, tara. Unbox natin siya. Okay guys, so yun nga. Unbox ko na siya. Ito na yung box. So, ng box. Laman. Manuals. Charger. Cable. Remote controller. Yeah. Ito. So, ito na yung Spark. Yung DJI Spark. So, ayun na lahat. Yun laman, lahat ng laman ng box niya. Okay. Okay, so camera 12 megapixel 1080p and with 2-axis gimbal camera. Max speed is 31 miles per hour or 50 kilometers per hour pag naka-sports mode. Bigat is 300 grams. So, hindi naman siya ganun kabigat, guys. And ang input niya is 240 voltage. Tumatagal siya up to like 16 minutes flight time. Ito rin yung lagayan ng charging cable niya and memory card. Pwede ka mag-charge talaga sa drone mismo. So, yun lang. Sige, try naman natin siyang paliwarin. Sige. So, ito na nga siya. Tatry na natin siya paliparin. Hindi, kailangan pala muna natin mag-download ng DJI app sa cellphone natin. Press mo lang to. Tapos press hold mo ulit. Ayan. Bukas na siya. Lagyan natin dito. Ganun din sa remote. Sa pagbukas, press mo muna tong power. Tapos press and hold. So, press, then press and hold. So, yan na, bukas na siya. Ngayon, go fly na. So, pag pinindot mo to, yung go fly, click mo itong taas, tapos slide nyan. Yan, stick, diba? So, tara, try na muna natin siya paglaruan. Ano siya? Diba? Halatang first time flyer. Nahihirapan pa ako mag-control. Ulit. Stig.
So, nahihirapan talaga ang So guys, ayun siya. Try natin ulit mag-take off. So, ayun nga po, no. Tinry ko siyang paliparin ng paliparin. Grabe. Na-crush ko siya talaga. Ilang beses. Nakakatakot. Hindi ko alam kung paano walang damage naman. Recap lang tayo. Tawag sa kanya is selfie drone. Pero marami gumagamit sa kanya for like cinematic vlog or pang travel vlog. Kasi nga maganda yung quality rin ng camera niya. It has a 1080p with 12 megapixel and 2-axis camera. So, ayos siya pang vlog. So, yun lang. And kung gusto niyo bumili, kung sa Lazada yung Flymore combo is nasa 24,000. Nabili ko lang siya online for 20,000. So, less 4,000 ka. And kung gusto nyo is ilalagay ko yung yung napagbilang ko sa baba sa description below. Kung gusto niyo bumili ng Spark then pang vlog niyo or pang something, then try nyo kasi pwedeng laruan, pang vlog. Maganda siya eh. Kaso ngayon nag-aaral pa ako. Ang dami kong ang hirap magpalipad indoor. Mas maganda is sa labas ka. Nakailang crush talaga ako. Basta nakakatakot pag bago kasi, di ba? Parang nakakatakot sa lahat. So, yun lang. And if you are not subscribed yet, click on the subscribe button and click the bell below as well para tuwing nag-upload ako ng videos is na-notified kayo. If you have any comment and suggestions, just put it down below and I'll try to read it or any suggestions, okay? So yun lang. Once again, it's Ryan here and have a wonderful day. Bye-bye.